Inaasahan na mamayang gabi ay papasok na ng Philippine Area of Responsibility itong panibagong bagyo na si Bagyo Pipito. Kung makikita natin sa forecast track ng ating DUST Pag-asa, pasado alas 8 mamaya ay nasa halos boundary na ng far itong bagyo. At bukas naman alas 8 ng umaga, November 15, araw ng biyernes, posible na sa kategory na ito na typhoon itong bagyo. So ibig sabihin, isang malakas na klase na bagyo itong si Pipito habang binabagtas sa araw naman po ng biyernes ng gabi, alas 8, November 15, at posibleng lapit na sa ating kalupaan by November 16, araw ng Sabado, dito sa may bahagi ng Bisayas. Kung makikita natin sa forecast track ng ating pag-asa ngayon ay bahagyang bumaba ang kanya pong direksyon kumpara kahapon. Bagamat ganitong style pero medyo bumaba ng bahagya. Ito po yung halos kaparehas na track ng ating pong DOST pag-asa. So kung titignan natin yung magiging movement ng bagyong si Pipito, papalapit po ng ating pong teritoryo o partikular sa ating pong kalupaan. Sa araw nga po ng biyernes, halos unti-unti na itong medyo magpapaulan sa ilang parte po sa part ng Visayas at bahagi sa may part ng Mindanao. Then sa araw po ng Sabado, dito po natin makikita na halos malapit na malapit na po yung sentro nitong bagyo. Kung sakali na ito po ay hindi magbago, magingat po sa mga residente o malapit na mga lugar sa area na ito na ating pong uh, pinapakita sa inyo. Pero sabi nga natin, Maging sentro man o hindi, makikita nyo po sa gilid na bahagi yung wave na posibleng makaranas na matindi rin po mga pag-ulan. Okay? So ngayon, tingnan natin, by Saturday, alas 5 po ng madaling araw, posibleng kapalapit na po ito sa may area ng Visayas. So sa lugar na ito, no, sa ating mga kabayan, abay, dapat nakapaghanda na ngayon pa lamang. So area po ito ng Tacloban, parte ng Kalbayog area. So yan po yung mga lugar sa Catarman, ang Palapag, Dolores, Burungan, Katbalogan, itong Kalbayog. Bagamat may kita natin dito, bagamat hindi sila ang mayiging sentro, pero kita nyo po kasama sa wave, halos pati ang Tacloban area. And then, dito naman po sa may part ng Bicol Region, halos sakop din. Bagamat kung may kita nyo yung Mobo, San Fernando, itong Karamoran, part ng Daet, ang San Andres, Malayo po sa pinaka pero sako po siya. Ibig sabihin sa lawak po ulakas dito pong bagyo. So ayan po no makikita natin yung mayiging movement niya. So posible sa part ng Irosen, uh, itong Ligaspi, Tiwi, ang Balatan, Claveria, Naga, Daet, San Francisco, Lopez, Santa Elena, Buac, uh, Pagbilaw. Ito po yung mga area. So medyo habang papalapit na papalapit, lumalawak po yung mga sakop na area. Dito po kung makikita natin, uh, mula dyan sa Bicol area. So ito po ay uh, mananalasa simula sa araw po ng biyernes, sabado at linggo. Makikita natin dyan, ito po no, sa araw po ng uh, linggo, posibleng maramdaman na po sa may kamay nilaan. So dito po, may kita natin ha, sa forecast track ng ating pong DOS di Pag-asa, halos the same, no, yung pinakatumbok ay Metro Manila o Sentro. So ingat po sa ating mga kabayan dyan sa kamay nilaan na posibleng makaranas ng mga matindi pong mga pagbaha. Uh, great So abangan nyo po yung ilang pang ma-update. Ito po yung inisal no, na forecast Uh, mula sa ating windy.com na halos the same dito naman po sa forecast track ng ating pong DOST Pag-asa. So ipakita ko po sa inyo yung picture ng ating DOST Pag-asa. So yan po, kung makikita nyo po, uh, -great, halos parehas po na sila ng itsura. eh ito po yung aking ibinahagi sa inyo share ko lang po sa inyo mga great no mula sa ibang bansa ho kasi may iba't ibang posibleng forecast kaya nga medyo maraming nalito kahapon na sa inilabas ng ating DOST pag-asa iba rin po yung sa Japan iba rin po yung sa windy.com na pinapakita kung ipakita ko po ngayon ito pong aking forecast na pinapakita na halos the same ngayon sa forecast ng ating pong DOST pag-asa ito ay mula po sa Bureau of Meteorology And sa ilalim naman po sa bansang Japan, ito po yung initial na forecast. Napakalayo yung forecast po niya. May, may posibilidad na baka ganito rin po ang mangyari. So ito po ay sa Japan Meteorological Agency. Ito naman, yung isa pong forecast, halos the same sila ng Japan. Partikular, ito pong uh, UKM. At yung isa naman, na isa pang forecast, magagrade, great, ito pong ECMWF o itong European Center for medium range weather forecast. Ang akin binahagi ngayon sa inyo ay Bureau of Meteorology na halos nasin sila ng, uh, sa ating DUS Pag-asa. So far kasi sa basang Pilipinas tayo kaya ang ating pagbabasihan po ay ang DUS Pag-asa na yung kanila pong mga uh, satellite kung anuman pong ginagamit na gadget to trace uh, yung posible na ma-monitor kung saan ang takbo ay dito sa ating So ba? ibig sabihin ang kanila pong mga equipment is mas credible compared sa ibang mga area. Pero ingat pa rin po tayo ah, uh, ito nga po ay forecast, meron pong pagbabago, posible pang mag-adjust, posibleng tumaas, posibleng bumaba. Ang pinakamahalaga ngayon, mag-ingat at maghanda na ho tayo.